Hello mga friend, magandang araw sa ating lahat. Ngayon guys is mag-unboxing tayo ng aking bagong stabilizer, SwiftCamM4s. So nabili ko siya sa Fortress for 580 Hong Kong dollar kasi nag-sale siya. So buksan natin kung ano ang laman at kung anong mga hitsura ng stabilizer na ito. So, this is my first time na maggamit ng ganito kasi ang mga ginagamit ko lang po ay mga yung selfie stick sa aking mga vlogging. And I found this one na maganda siya sa cellphone kasi kung minsan shaky yung selfie stick na ginagamit ko, kaya shaky din yung mga video ko. Tingnan natin kung ano ang laman. And super nice niya guys kasi yung ano niya, yung box niya is may ano pa talaga siya, and maganda yung material ng ano niya para safe din yung stabilizer natin. Ayan, SwiftCamM4s. So yan, and may ano din siya, may charger. Pwede mo siyang i-charge through power bank. Ayan, may mga instructional dyan. Then, pwede mo din siyang ilagay siya, idugtong mo siya doon sa ano para tumayo naman siya. Kung ano mo siya, ilagay mo siya sa lapag. Kung ayaw mo naman siyang ilagay, pwede lang din naman, pwede mo lang hawakan, parang selfie na lang din. Ayan. Tumatayo siya. And I saw this type of stabilizer kay Sir Jason. So tayo ay nagbabalik po sa ating review. Natapos na nating i-charge ang ating stabilizer. So tingnan natin ang mga function niya. Makikita po natin guys, kaya lang medyo heavy siya ng konti. Lagyan natin ng phone para makita natin. Kailangan din na makonect siya sa Bluetooth ng phone mo. Guys, may red button niya siya. Yan po yung on and off niya. Long press mo lang siya. And then yung green na light, yan yung it's made na nakonect na siya. And mag-blue din yung siyang Bluetooth na part na nakakonect na siya sa device mo. So, kung naka-ready na siya lahat, mo na siya, okay na siya, magamit mo na siya, and ka nasa yung 4 light na nasa gilid, ayun yung light niya kung full pa ba siya or malapit na siyang malubat or kailangan mo na siyang i-charge. Ang big button naman po ay function ng up, down, side, left, and right. Yan po ang big button yan. Turn, pwede mo siyang mag-turn left and right, yung big button. And up and down.